Ano, kaya pa? Kaya pa bang tiisin ang napakalupit na traffic? Akala ko nagsiuwian na sa probinsya yung iba. Parang halos lahat nandito pa rin. Kaasar, akala ko naman luluwag na. Yung traffic ko, yung pala, hindi. Ang lupit po ng traffic. Yung mga 5 kilometro, naku kabisyo, kung dati nakukuha mo lang yun ng 15 minutos, ngayon, kailangan mag-alat ka ng 1 oras para makuha mo yun. Kala ko nga, yung pagdating ko dito sa stasyon, parang pagdating lang din ng national ID ko eh. Alam mo yun, yung sobrang tagal. Akala ko di na nga ako makakadating dito ng programa ko eh. Kinabahan ako. Sabi ko, alam mo, mamimuhan yata ako. Ay nako. But anyway, kabisyo, I hope you're okay. I hope you're doing good. And I hope, kahit na naiipit ka sa napakalupit na traffic, ay good vibes ka pa rin. Feel good ka pa rin. Kasi hello, kasama mo. Ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman ako maganda. Yep, that's me. This is me, DJ Rocky Terra.